Para nahiling ko si Jasmine Baloloy na sigang hungit kipamahawan. Nasala sa oras ko, Ronald. No, sinabi na. Bata ka mo lang nga nagkakaon na duwa. Imported ba't ang pagkakaon ninyong duwa? Aram kong brand na yan. Para nahiling ko si Jasmine Buda, si MJ. Sigang hungit ki tsokolate paggagaga. Napasala sa oras ko. Good morning Pilipinas, mga Bicolano, sa man napatikan mundo. Welcome po sa Indogabo sa programa nga hapot sa DCGB. Congratulations tabi kay Gabriel Agripa Pineda ng Bicol University. Mga tugang pasado po, nasa top 1 of the 10. Top 1 of the 10 tabi sa November and December 2024 Civil Engineers Licensure Examination. Hello pa de, Marinaga. Morning. Yes. Morning, pare. Palusot ka na, sabi ni Commander. Sabi ni Madam. Iyo man talaga, pagkahiling ko nagnanga si Jasmine, pigungit sa tsokolate. Nalingaw ko sa oras ko. Kaniguan. Ata na. Hindi ko nata man iya. Kasubago ba ya? Hindi na yung taka. So, pagkatara mo, mga putiun ngaya. Mahilig ka talaga sa puti, ano? Pade. Pagkaray pa rin bata si Mrs. Gary nasarong pa. Nata pa din, puti sa nailing mo? Sabi mo baga kasubago. Mahilig. Mabatang yung mga putiun ngaya. Mga putiun. Ako rin ako. Mahilig ka ako sa mga puti. Dahil na ako madugtong sa'yo mo, tabatayaon si Madam. Ay, Sige, salamat. pagkagramay kami pa rin. Ingat pa de. Ingat. Sa lawayon ini na pading dudes grul yung ini. Are, sarawa. Sandali lang at ikuan ko lang kamo, i-update ko lang kamo tabi kan sa tuya na wish ko regalo mo. Nal, pakipasok mo nga yung ano yan? Yung wish ko. Lilag mo na sa wish ko regalo mo, Ronald. May nag-upload. Madali lang ha. Hello, good morning. Good morning po. Good morning, ma'am. Parang turong ka pa, sir. Actually, matahon na nga ni Ibaya ko din na. Nakuha na ko kan kakao. Ano? Nagdadalo ka sa inyo at abunong pa. Na, kwan? Nalinglang ako kang paghungit ni Jasmine Kanso, tsokolate pagkakaon ninda. Okay, good morning. Good morning po. Ha, Merry Christmas. Thank you. Okay, bye-bye. Good morning, Henry M. Sabi ni Mama, ano na ha? Good morning, Henry M. Sabi ni Mama, sisay daw na ina kining texter tang ini. Uyog-uyugon mo, Ronald, may intriga. Bata, controversial ngon yan si Maris Racalboda, si Anthony Jennings. Ha? Bata, controversial si Maris Racal ngon yan sa... Di ko masabutan kung anong problema ni Maris kasi Anthony... Ha? Bata, controversial ngon yan sa duwa. Sabi kan texter, good morning, sir. Sabi ni Mama... Di ko basahon ini. Di ko basahon ko di mo na kung narumduman na arog ka ini. Di mo na kung narumduman na arog ka ini kang panahon. Sabi ni Mama, kan nag-eskwela po da siya sa Kuenas kang panahon, college ka man, nagbibisita ka da sa iya. Salbatan ng pangyari sa mga kabata na nga ni, ano man na, sarahutan man ka ini man na nagbibisita ka da nga sa iya. Day man, may maraot magbisita, Ronald. Day man maraot baga, di ba? Sweet. May kanugtong ugaring, very sweet ka da, and thoughtful. Ando na ako, mga intriga man ang araw ka ini man na. Ako man talaga, maski kasi thoughtful man talaga ako. Di ba? Anong pangaran ni mama mo? Sige daw. I-text mo daw sa kung pangaran ni mama mo. Hindi daw ako dyan. Ano? Hindi daw ako dyan. Ay, tataan nga, i-text mo nga sa kung pangaran ni mama mo. Ta gusto kong maaraman. Sige daw, tawan taga kinagkapirang segundo bago akong magpadagos kang itataram ko ngunyan aga. Sige daw. Anong pangaran ni mama mo? Dali na. Baka tayo managdadangog si papa mo dyan. Ano yung pangaran? Dali. Anong pangaran? Awin na sa endo.
sa totoo lang, dahil kumidbid na, baka kayo pagparanigar-nigar ngayon saan. Apagal magpara por programa digdi. Okay na. O sige po, salamat. O, regards kay mama mo. Ay, garing nga totoo. Garing nga totoo. Regards nga kay mama. Garing nga totoo. Dahil, ako pa totoo ito. Dahil man pa akong pagbibisita. Solamente, nagbibisita ako ka ito dyan sa Amek. Sa Amek ako nagbibisita ka ito. Tapos si Mrs. ka ito, nag-eskwela dyan sa Amek. Sa nursing. Nag-eskwela ka ito dyan si Mrs. sa Amek. Iyo. Kaya nagigyan ako ka ito. Other than that, dahil naman pa ako pagbibisita ang eskwelahan. Sa Bicol College, nagdiduman ako pero nag-eskwela akong nag-methods ako duman. Nag-eskwela ako yung methods teaching kang panahon. Malangani, sabi ni Jasmine, si mama niya da, kaklasiko, dahil ko aram kong, sabi ni Jasmine na baluloy, kaklasiko da, si mama niya. Kung si mama niya, tanailing ko sa picture ni Jasmine, kaklasiko si mama niya, magayon si mama niya eh. Ganyan ako, masurte man si Jasmine. Naglubos kay mami niya. Okay. Alright, now, seryoso na kita. Mga tugang, hay na sa wish ko regalo mo. Bili na kaulakawan ako rin, Ronald. Halabaw na kayang adlib mo. Alright, now, i-play mo daw tabi sa wish ko regalo mo, Noy. Jerome, tabi ta, i-diretson ta na. Tanganing maiklaro ta sa mga nag-antabay. Ha? Okay, sige daw. Igwa na kita kulang na lang mamimita ng mga tugang susatuin na target tabi na mga aki para po sa wish ko regalo mo. After kay ni free flowing na kita ha. Takang last year uminabot kita ki 1,000 tao 600 gayud ito 600 plus to 1,000 na mga aki na kapo sa pagkabuhay. Kaya ang target ang target tango niyan pareho, target mo na initially 200 children muna. Pero aram ko sigurado malampas yan ha. Sige daw, ilag mo na tabi, Jerome. People making lists, buying special gifts. Wish ko, regalo mo sa Radyo DZGB. Sa Giraray, sabay-sabay niyato na ipamati sa mga kaakian na kapos sa pagkabuhay ang tunay na espiritu kan Pasko sa paagi kan pagsimbag sa mga gusto nindang regalo. Tawan niyato Giraray nin kaugmahan ang mga aki na masunod ang sa indang kahagadan sa paagi kan wish ko regalo mo sa kantidad na 500 pesos. Ang sa tuyang mga beneficiaries nag-iedad din 5 hasta 8 anyos residentes kan Legazpi Asinalbay. Sarup sa ng aki kada pamilya ang aakomodaron. Sa mga interesado na sponsor sa wishes kan mga aki, magbisita sa DZGB or mag-text sa mga reporters as in announcers kan DZGB o ipadara sa GCash number 0995-984-5151. Kaya ngunya na Pasko, share your blessings sa mga aki na nangangaipo. Ang wish ko regalo mo, gigibuhon sa Disyembre 23, 2024. Alauna ning hapon sa lugar na i-announce kan DZGB. Wish ko, regalo mo. Merry Christmas sa Indogabos. Hali sa DZGB. Always number 1. Always at your service. Why don't you give love? On Christmas Day. Oh, the man on the street and the Magayunon baga ang Pasko na nananaw kita day. Magayunon baga. Diyos ba nga, ng listahan niya, tulong pages na ang mga regalo-regalo niya eh. Anan pa mayroong pangaran, pero mayroong pangaran na aling ko, igwa ki May. Nya kadakol bagang may ngaran na may May. Di ba? Perfect Christmas Is to spend it with you. Ay, sara sa tono niyo si Maritan. Alright, so sige po, mga tugang, seryoso na kita ha. Okay, sige po. Okay. Pwede man. Aba ko magparapuro pakiaram diyan sa pangaran na iyan, MJ. Aba ko magparo pakiaram sa mga pangaran tamay tagsadiri na kaanbe. pleasures are Baka madamay kita diyan. Ay, hello po. Good morning. Hello. Iyo, tao mo tabi. Jenny, kuano tabi so listahan kay ni na kuan. Pero dapat din nagdidigdi. photographs Sinabi na. and Araw kay ni. below Garang programa tango niyang feeling ko alas 3 ang programa ko adi. Bako ako sa anhapot programa. others rushing up Garang feeling ko ngunya nasa ang hapot ako ngunya na aga. deep
Oh, aday, ang feeling ko ngunyan tabi, Judge Norley. Ang feeling ko ngunyan, boss, nasa alas 3 akong programa eh. Yung feeling ko ngunyan. Ining dalagan tango niya na pagkaaga-aga. Alright, okay. Alright, ito. Sa kuyang amigo, si Judge Norley. Salamat, tabi sir. Igwa siya ki 10 children po na i-sponsoran. Yan, ha? Okay, sandali lang ta. Ikuan tatabi si Judge Norley Reyes. Thank you, tabi sir. Salamaton. 5,000, good for 10 children. Alright, salamaton tabi ha. Okay, now, araw kay ni, salamaton po. Ang sa tuya tabing latest na sponsor, mga tugang sa tuya tabi na wish ko regalo mo. Si Judge Norley, ay, digi, kuha na tabi, Jenny, kuha na tabi so sponsorship kay ni Sir, gara ma-sponsor ini. Ano, pigapalampas ko suiling ko kay Jasmine kasi MJ. Nalilito ako magtaraw. Pag nailing ko si MJ, lalo na patakay ba na MJ si Papa niya kasaba kong aga. Istoryan ko to si Papa niya na si MJ, dakula aram. Okay, sandali lang. Pero tabi yan eh, inota tulos. Ano yan tabi? Sir Laila Dilima. Anong apelyido? Ay, Ala. Laila. Abo niya magpaapi. Miss. Lalaki yun. Ay, lalaki? Laila? Laila ang pangaran niya? Pero yan? 1,000. Okay. Talaga? Ito mo lang tador kay Jasmine. Okay. So, Laila. Talaga? Laila nga rin. Sigurado ka? Baka sa lang pagdangog mo. Kasi kita mo lang tador kay Shara. Tabaka maibakal ko ang pamahuan tong taon. Kung ito mo sa ko. Okay. Aram ko na ang wish mo, Jenny. Aram ko na ang wish mo eh. Aram ko na ang wish mo. Pasigil ta kapag aram ko na ang wish mo. Okay? Alright. O, sent na. Thank you, sir. Judge Norley Reyes, salamaton po. Sent na po sa 5K sa GCash. Mga tugang kang DCGB. Thank you, sir. Mabuhay ka po. Ingat tabi Ingat po kung saan kaman ngunyan. Ha? Nagasumir na kaya ining judge po dyan sa RTC. Mga tugang sa Ligao City. Yan. Alright. Thank you, sir. Akiyong pa ini, si Judge Norley Reyes. Garo nga ni mato ako sa iya eh. Pero talagang very active ini. Law professor, mga tugang naging officer kang BIO. Yan, ngunyan. Pasyurti po ta. Siya po sa ng huwes. Yan. Mabuhay, sir. Merry Christmas tabi sa imo. Alright, now. Good for 10 children po siya. Tapos may nagdigdi sa DCGB ngunyan na lalaki. Ang pangaran si Sir Laila. Tama? Laila. Abo na magpapilyedo. Nagtao po ki 1,000 pesos. Good for 2 children. Okay, sandali lang. Unip palan si Kayen, 1,000 duwaman. Alright, now. Tapos, si Ate Kayen na Librera, mga tugang taga dyan Santo Cristo Daraga, nagapon sa Kuya Kasubago, good for 1,000 pesos man siya, good for 2 children. Si Punong Barangay, Glinaparam, kan Palanog, Tabi, Palanog, nagtao po nin 5,000 pesos, good for 10 children. Thank you, Tabi, Cap Glenn na param. Si Bossing Raul Calio ng PYC Enterprises, Tabi, 3,000 pesos, good for 6 children. Si Kuya Nong Smith Shop, si Kuya Nong Imbudo, Ano? Si Kuya Nong, MJ? Off the air? Anyway, under man kita sa Facebook, Under man kita sa Facebook ngayon. Tama, diretso kita sa Facebook. Diretso Yan, okay. Pinalsok ni Ronaldo. Nag-change power gayon. Nag-change power. Okay na, under na kita. Okay na? Alright. Pasensya na po kamuta. Kinarawan ako rin Ronald. Inof sa transmitter. Inon giraray. Dahil po, nag-change power kami ta. Low voltage kaya kasubago sa kuryente midigdi. Kaya nag-generator kami. Nag-abot na ngunyan, okay na. Tabi, okay na. Okay. So, ulitin ko lang tabi. So, for acknowledgement ha.
Kasubago, mga tugang may nagdiditabi na lalaki, nagpamibid na Laila, 1,000 pesos, good for 2. Judge Norly Reyes, 5,000 pesos, good for 10. Si Ate Cayen Llobrera, 1,000 pesos, good for 2. Palanog, Punong Barangay Glenaparaw, Campalanog, 5,000 pesos, good for 10. Children, PYC Enterprises, good for 6 children. Nag-promise po nin 3,000 pesos. Si Kuya Nong Imbudo, Nong Smith Shop Tabi. Kuya Nong, Salamaton Tabi, 25,000 pesos, good for 50 children. Si Ma'am Tet Rabax Tabi, 5,000 pesos, good for 10 children. Engineer Mer, 9,000 pesos, good for 18 children. Ate Meli, 2,000 pesos, good for 4. Ian Riolo family, 25,000 pesos, 2,500 pesos, good for 5 children. Si Paning Benny, Garland's Eatery, 1,500, good for 3 children. May 4 pick up po kami sa Aquawell, 1,000 pesos, good for 2. Sinda Engineer Ed Luna and Dr. Alan Lucanias, 3,000 pesos, good for 6 children. Dr. Eve Grulio, 2,000 pesos, Tabi, good for 4 children. Sarong residente kan San Francisco Ginobatan, 1,000 pesos, good for 2 children. And Dr. Chris Gianan, Daddy's Angel Medical and Diabetes Clinic, 5,000 pesos, good for 10 children. Alright, yan po sa tuya na rundown kan mga donors ta. As of now, idagdag ko so pledge so sponsorship ni Judge Norly plus 2, Tabi 10 yon plus 12. As of na igwana kita ki 144 children na sponsorship. Abuton ta na po so sa tuya na target. Abuton ta na tabi sa tuya na target na 200 pesos. After kay ni tabi diretso na kita kumpira pong abutan, budak kumpiraman so sobrang donors, ito po ang ihanapan ta po kumpirang aki pa. Now, so mga pag-iriba mingon yan tabi nasa process tabi ngon yan kang pag validate. Tamay pigtaraw po digding mga listahan. May pigtaraw po digding mga listahan. Pigpa-validate may po yan. Ang kay punta pong tawanan talaga, so medyo kapos sa pagkabuhay ng mga aki dyan sa mga barangay. So, hilingon so klasikang harong, so klasikang pamilya, hilingon po yan. Ito pa ang gusto tang matawanan. Tapos medyo ayo-ayo pa man, mga nakaburubong galo man ng harong, dahil nanguna po. So mga harong darakula, dahil nanguna po kayo ito. Ilingon ta po so talagang actually, aba ko maggamit kan mga TOs na term po rest of the poor. Aba ko kanta, medyo degrading masyado. O sa mga common nasa grass, mga common tao na kapos talaga na gusto tang matawanan. So as of now, may 144 na po kitang aki na igwana po ki sponsors. Pag namita na so 200, ang gigibuhon tabi, mga tugang, so kada donation, mahanap kita ki aki. Halimbawa, maka 200 na kita, nagdagdag ngaya ki another ngaya 10. Mahanap naman kita ki 10 na aki. So sa muyang mga pag-iriba po, nagrundangon yan para ma-distribute ini. Ang distribution ta po, gigibon ta sa September 23. Lunes yan, tabi. So venue announcement na sabi, gipilian mi. Kung bako sa ICR, dyan po sa Embarcadero. Kung saan may pinakaharin ng mga lugar o ano man. Takang enot, pigi-distribute mi ni, pigahatod mi ni. Tabi, kaya lang so harayo ng mga lugar, dahil po nakukuakan mga pag-iriba. May pig-analyze mi situation, may mga wishes tabi, may contact number. Kampig apudan mina, dahil na po nagdisimbag, dahil na nalulocate sa barangay kung saan. Kaya, kan may suminog barangay na sobra 20 ito na mga gifts digdi kang December. Ang ginibo mi, so nagsubmit digdi ki mga papel, pig-revalidate mi, iyo po ang tinao mi na sa naduman. Kung ano ang nakapareho kang wishes ninda. Okay? Now, iyo po yan, ang tabi para sa wish ko, regalo mo. Now, speaking of Katanduanes, tabi, sa Sabado, sa Katanduanes may natipon kitang 237,000 pesos, 350, no? So sa tuya baga na sa Katanduanes na ano nga nito, Operation Daramayan sa Katanduanes, tinamaan kan bagyo. Sa Sabado, tabi,
So coordination mi na pigigibo, medyo bako masyadong klarado ta. Harayoon man, harayoon. Nasusupog kami na magsugo duman sa mga kontak mi. Pagkasupogon man na. Di ba? Kaya, sa Sabado po na hapon, maduman si Jimmy na salita, boda si Boy sumubilmi. Kasabay po si Ma'am Brenda na matagbo duman sa Virac. Si Ma'am Brenda nasa Manila, ma-flight po siya to Virac sa Domingo, no? Tapos imimit po ni Ma'am Brenda, ni Jimmy, boda si Boy, sa Boy ang driver. Pag-abot sa Virac, mapasiring po sila sa Karamuran, Catanduanes. Duman po ang targeta mga tugang sa Karamuran, no? Duman po ang targeta mga tugang sa Karamuran. Duman sa northern barangay part kang Catanduanes, duman po ang nagulpi. As of now, sabi ni Father Ding Robles, sukura paro ko duman sa na nakabase po sa gari Tuble, Karamuran, Catanduanes. As of now, dakulong pa duman ang mga tawong daay pangharong. Dakulong pa ang mga tawong daay harong duman. Nagtuwang sa mo si Father Ding Robles sa pag-identify, ta sabi ni Father Ding, mas maray ngayari, nan matawanan ta, suday pa talaga natatawanan, tabay nagkakaduro-duroble, paminsan. Kaya si Father Ding, dakulaon pong tabang sa mo, siya mismo so naglibot, nagluwas siya kaso sarong aldaw. Nagluwas siya, piglibot niya kay iba sa mga pag-iriba niya, tabi, mga tugang na mga harong. Pigiling niya kung ano ang kinakaipuhan. Buda pighapot niya talaga kung ang tawong harong na ito, dahil panatawanan. So, ang tatawanan tabi hali sa distribution nindo, yung tabian, hali po sa collection nindo, o sa nakolektata, hali sa indo, yun po sa mga harong talaga na dahil pa na tawanan. Nag-verify na kami duman sa Catanduanes, may pag ako kinakontak na hardware na pwede tang kuanan kang yero, kan mga pako, yan ang mga coco lumber, buda igwa pa itong plywood, igwa po ako nakontak duman. Sa Catanduanes, na igwa ki branch digdi sa Legazpi. Mapagalom po na digdi kita mabakal ki construction material sa darahon ta po sa barko. Kaya dumana po kita mabakal sa Catanduanes. Kung yung inapodang ko man sukura paro ko duman sa Karamuran, igwa nga tabi reki hardware digdi na pwede tang makuanan. O di mas magayon, mas harani ang distribution. Kaya maduman po si Ma'am Brenda kasi si Jimmy malargang Sabadong after lunch. Si Ma'am Brenda, matagbo duman na Domingong aga, diretso po sila sa Sunday sa Karamuran. Sabi, inidaang from Virac to Karamuran, mga 2 to 3 hours ang biyahe. Kaya magod kan mo bilming dalagano niyan. Di ba? Now, ngunyan, ito po, ikukuhan pa lang ito, ilalatag pa lang ito duman, na Ma'am Brenda, papagarayon pa lang tabi, purely coordination sa Ma'am Brenda duman. Makuha kang listahan, ma-identify kung anong needs, ninda, kasabay tabi si Padre, boda sa iba pa duman, tapos ikakaurunan na sa hardware na i-ready na po ito gabos na mga kuha na ito, na mga buda kung paano sumanner kang pagdarata kang bayad dumantabi sa babakala na hardware. Itong kantidad na 237, tama ba yun? 237,350. Yan, tabi, kung bank to bank o whatever. Ang hiling may gari bangko gayon. Taday man po kita pwede magbit-bit kang cash. Bank to bank tabi ang transaction. Taday po kita madara kang cash pasiring duman. Kundi sa bangko po yan papaagihon. Tangani na ang bit tabi doon sa samuya sa nananggad. So samuya. Ngunyan, nalatag na yan sa Sabado, Domingo, nabayadan ta na through bank o whatever kung ano yan, GCash o kung pamano para giyon yan, napagbayad na yan. Sa Sunday, tabi, sa Domingo, si 15, pizza 15 kan Domingo, mapasiring geraray duman sa tropa. Gero kay Ribako, o baka si EBP Glenn, tabi, mapasiring geraray kami duman sa pizza 15 kang December. Ang actual distribution tatabi, Monday, 16. Yan, 16 tabi, Monday. Kaya yan po sa tuya na actual distribution tatabi sa pizza 16, Lunes. Dumantabi sa area. Pasensya ka mo, medyo orayo kaya sa coordination may dapat ayuson ki maray. Dapat masiguro ta na talagang so tatawanan ta. Dahil pa po inabot ki tabangkan gobyerno. Okay, kaya 16 po yan
ang actual distribution, mali man digdi kaming Domingo, garo ako gayod, depende sa instruction kan sa moyang kumpanya. Ako, baka si EVP o kung sisay na mga pag-iriba mi, kung sisay tabi na tuguno ni Ma'am Brendang iyo ngayon magduman, mapasiring po kami sa Katanduanes sa 15. Tapos 16 mga tugang and distribution. Tabag nagali ka din ng alauna, maabot ka duman hapon, ma-overnight ka sa Virac. Pagaling Virac, mapasiring dawan sa distribution area para sa mga construction materials. Ihatod mi na po suti na nindo digdi sa DCGB. Ipinagtiwala nindo digdi po sa DCGB. Okay? Tangani po na kuha na kita. Tapos ini man na wish ko regalo mo, ang distribution po kayo ni 23 sa petsa 23. Okay? Kaya po, so mga, di po magdigdi, so mga, ako actually, may nagdidirigdi sa DCGB na may daradara na wish list. Kwan ko ta, ang question, kaya may mampigil sa iyo manta, iba-validate mi pa yan. Ang sistema po kaya, kami ang nagya dyan sa barangay. Ini pong mga staff may yun nag-iikot dyan sa mga barangay, sa urban area, sa mga medyo horayo pang mga lugar. Iyo pan ma dyan para ilingon tabi sa mga beneficiaries. Tangani po naman paugmata kimaray. Kaya may nagdidigdi man. So nagharatong po digdi, i-validate po yan sa tuya na mga pag-iriba para mga tugang ma-check ta talaga kung sinda talagang naunduman sa pig-apon na nasa baba na ano yan nasa medyo mga tios na mga kababayan ta. Okay? So as of now, tabi so gusto tabi na magdonar, mag-sponsors giraray, uni po mga tugang ang kwan, uni po ang sa tuya na GCash number 0995 984-5151 0995-984-5151 ha? 0995-984-5151. As of now, ang latest po na nag-send tabi sa GCash me, yun po si Judge Norley Reyes. Nag-sponsor po siya nin 10 na aki. Thank you tabi, Judge. Buda. So iba, so rest, so gabos na pledges ka sa bago, tabi for pick up kan DCGB. Kukolektahon mi po ito, mga tugang, tabi sa ang collector mi po si Madam Mariel. Si Madam Mariel. Okay, Henry, de ka maibaki taga social media dyan na writer nindo. Nailing ko baga sa TV nindo so mga social media writers mo. Mailing mi lamang po. Ay, taga Virac ini. Digdi sa Virac. Ilingon ko po kung may pwedeng, paano kaya? Siyempre, pag maduman ka, kung kami puro lalaki, saro kaming kwarto. Kung may kaiba kaming babae, siyempre separado siyang kwarto. Alam nga man. Bako iyo, Jerome. Oh. Tayo po nasa mo yung expenses digdi o sa travel me. Dahil naman po pig-charge duman sa collection nindo o sa collection ta. Kwan mo naman po ito, gasto naman po ito kang istasyon ta. Gusto mi, so, tinaupo nindo na cash na 237,350 mapaduman po gabos sa mga tao. Kaya so sa muya tabi na travel expenses, so katurugan duman, so pagkaon, charge naman po ito sa budget po kang DCGB. Pero kung halimbawa nga iba ko si Angel ngaya o si Jenny ngaya, iba ko di. Tawag ko lang katurugan ini Duman tabi sa gilid kang baybayon sa Virac. O kung bako si Shara o si MJ, duman sila makaturog sa gilid kang baybayon sa Kubo. Samira. Magayon man may social media kita nganing paka-distribute postulos mahiling buda may reporter nganing nadadang maaraman nito sa mga kwanta, mga sponsors ta tabi, mga donors ta. Okay? O bueno, yan tabi mga tugang ha. Nagkonsumo ko yung alawig na oras para dyan para ano yan? Sir, paki-pick up na lang po kay Cap Joey po. San Rafael, Santo Domingo. Jenny, Jen, ay, one children sa ko. Dumang ka kay Cap Joey. Cap Joey. Bako San Rafael ka? San Rafael ka di ba? Si Cap Joey, hapiton mo tabi sa iya, ha? Cap Joey, sandali. Sa lista ko si Cap Joey. Baka malingawang ko. Cap Joey. San Rafael. Yan. Midbin mo, Jenny, si Jennifer, Santo Domingo, midbin mo. Buda si Nori. Di midbin, ay naluyam mo.
Yan naman so ang harong nila, yan naman sa may pasiring sa Karamanay Agnes. Di naman kiduang magtugang na magayon. Iyo ito. Galing ang description mo. Salamat po, Kap. Si Jenny po or si Pading Mar, ipapit ko tabi dyan sa imo, ha? Salamat on tabi. Okay? Alas 8:22, padagos kita sa satuyang News and Public Affairs program, Ang Hapot. Makalipas lang mga tugang kan mga patalastas. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Biogesic for Kids. Now in syrup formula. Di na kailangang i-shake. Kaya buhos agad, inom agad. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Actimed Quality Generics. Ang abot-kayang gamot mula sa Generica Drugstore. Actimed ng Generica Drugstore. Gamot na singbisa. Up to 85% sa tipid. If symptoms persist, consult your doctor. Sa paulit-ulit na hilo, lata at putla, baka iron deficiency anemia na yan. Take Camerate FA, the blood vitamin. Makulugan pa yokom. Greg, may work pa. I-Biogesic mo na yan. Bulong tulos? Baad igong side effects? Iba ang Biogesic. Most doctor-prescribed brand sa sakit ng ulo at lagnat. Aba, maingat mananggad. Jody Santa Maria po. Sa sakit ng ulo o lagnat, Biogesic agad. Alagang Unilab yan. Paracetamol is a generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Getting married this year? Planning for a birthday party? Organizing an event for your company? Bicol Food Delights Catering Services is your one-stop solution for your upcoming events. From venue, coordination, and events host, we got it covered for you. At Bicol Food Delights, we also cater events of all sizes, specializing in wedding, corporate events, and parties. We've got the best menu for your events, like crispy Bicol Express, braised pork ribs in white sauce, cheesy baked lasagna, chili beef tinutungan, BFD fried chicken, and more. We also offer service contract and tables and chair rentals at affordable prices. Bicol Food Delights Catering Services is located at the second floor of BFD Building, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gugun, Legazpi City, in front of Kalayaan Park. For more inquiries, you can call us at 0919-094-2572 or 0927-353-4407, or you can visit us at our official Facebook page at Bicol Food Delights Catering Services. Bicol Food Delights Catering Services. Great food, delightful service. Pirit with Batang San Miguel. Ilabas! Magkwentuhan tayo. Pirit na, ilabas mo. Makikinig ako. Pirit na, ilabas ang kwento. Mag San Miguel tayo. Pirit na, ilabas mo. San Miguel, Pilsen, sarap laging kasama. Drink responsibly. Pasko na! Ilabas! Buksan na ang San Miguel Pale Pilsen at mag-beer call. Drink responsibly. Ang orgulyong congressman, lalo kan mga Bicolano. Jill Bongalon ang ngarang iniidolo. Ang matibay mahigos, matinabang na abogado. Puun kan hoben pa, subok na sa serbisyo. Jill Bongalon, ang ngaran niya. Ang boses sa Kongreso sa albay padabata. Attorney Congressman Jill Bongalon, ikana. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for Kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Thank you kong Joey Salceda. Habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, finansya, tabang medikal. Thank you kong Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya pag si Joey ang kaiba. Daig natin ang pangangamba kong Joey Salceda. Highest rating na
Okay ka na, Nay? Yes, anak. Bumuti na ang pakiramdam ko. Ay, salamat. Kaya pagdating sa gamot, tiwala ako sa Actimed. Napakagaan pa sa bulsa. Up to 85% ang natitipid ko sa Actimed kumpara sa branded na gamot. Kaya may extra tayo today. Tara na, ipasyal tayo. Ay, salamat sa wise kong anak. Salamat sa Actimed Quality Generics. Diyan lang yan sa Generica Drugstore. If symptoms persist, consult your doctor. Abot kayang gamot na singbisa ng branded? Mag-Actimed by Generica Drugstore. Sa Actimed Quality Generics, abot kaya ang ginhawa. Punta na sa Generica Drugstore. If symptoms persist, consult your doctor. Pare, alam mo ba pag overworked at puyat, humihina ang immune system? Kaya sabi ng mga pro, araw-araw mag-Immune Pro. The only one with Zinc Plus technology. Kaya buo ang vitamin C at zinc at most prescribed by doctors. Tulungang palakasin ang immune system with proper diet and exercise. Magtiwala sa Pro. Immune Pro. Unilab yan. Sodium ascorbate plus zinc is the generic name of Immune Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Hindi sa tercer distrito, maungmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Kasi sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para umapara si ratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, Ariner Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, in Barangay Espinosa, Masbate City. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Mga tugang, si former Congressman Christopher Quito Co. Mga kahimanwa, ang Pasko, bako lang manuhod sa mga regalo o dekorasyon. Ang Pasko, pagirumdum ng pagkamuot, pagkasararo, asin, pag-asa. Ipagrukyaw niya to ang pagkaminuorotan. Bako lang para sa satong pamilya, kundi para sa lambang sarong, sa satuyang komunidad. Maabot ko na maging maugma, natuninong, asin pano ng pag-asa ang sa indong Pasko, asin bagong taon. Kito, digdi sa puso ko. Pasko na! P-A-S-Co, P-A-S-Co, Pasko, Pasko, Pasko! Oo na ang Pasko sa pansit, adobo, spaghetti ko. Pansit na shrimp sarap with Nor Shrimp Cube.
Pack Nor Cubes. May double pack na. 2 cubes for 10 pesos SRP lang. Available in chicken and pork. Bili na sa suking tindahan. For a memorable, elegant, and nutritious catering service, Juliana's Catering Services is the caterer you can rely on. Juliana's Catering Services. For whatever occasion, we have Italian dishes, Chinese, Filipino, European dishes, and one special dish we're really proud of, our fish papillote. Juliana's at 424 Jasmine Street, Imperial Court Subdivision, Phase 2, Legazpi City. Contact us now on 0905-295-9556 or 0921-541-2431. Juliana's Catering Services. We cater dishes that everyone relishes. Makulugan pa yokom. Greg, may work pa. I-Biogesic mo na yan. Bulong tulos? Baad igong side effects? Iba ang Biogesic. Most doctor-prescribed brand sa sakit ng ulo at lagnat. Aba, maingat mananggad. Jody Santa Maria po. Sa sakit ng ulo o lagnat, Biogesic agad. Alagang Unilab yan. Paracetamol is a generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes, alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Hindi sa tercer distrito maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Kasi sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Mga kababayan kong Ligaspeño, ini po si dating City Councilor Alan Ranyola. Kumusta po kamo? Ako, naglalaom na kamo, nasa marhay na kamugtakan. Maugma ang pag-iiribahan bilang paghahanda sa pagsabat sa dakulang selebrasyon ng Pasko asin bagong taon. Sa panahon na ini, tinatakwan niya to ng pag-omaw ang satuyang tagapagligtas na si Kristo Jesus. Ang sa iyang pag-abot, dara ang mensahe ni pagkamuot sa kinakban. Ang pagkamuot na ini, mapasatuya man lugod kasabay ang pagmaot na maihiras sa lambang miyembro kang pamilya asin kapwa. Agadon man niya to sa mahal na Diyos na ang gabos, ligtas sa pagtama ng anuman na kalamidad. Kasabay ang paglaong na magkaigwa ng katuninungan ang bilog na kinakban. Sa Paskong ini, asin sa masund na mga taon, kita man lugod, magkasararo, asin mag-iribahan para sa progresibong Legazpi. Merry Christmas, asin mapasatuya man lugod ang matuninong na bagong taon. Ini po si dating City Councilor Alan Ranyola, dara ang serbisyong garantisado. Ang lakas mo, may ilalakas pa.
sa Revicon Forte. May muscle building amino acids, tulong para mas lumakas ang katawan with proper diet and exercise. Pag malakas ang katawan, lumalakas din ang loob. May lakas para sa ambisyon mo. Lakas! Unilab yan. Multivitamins, minerals, and amino acids is the generic name of Revicon Forte. Let's go, let's make it easy. GSM Blue Mojito. Tuloy-tuloy na ang kulitan with GSM Blue Cool Litro. Choose GSM Blue Mojito, now in new Cool Litro. Drink responsibly. Your favorite GSM Blue Mojito, now available in 1 liter. Tuloy-tuloy ang kulitan with GSM Blue Cool Litro. Drink responsibly. Sa pag-abot san panahon ng Kapaskuhan, lugod padagos kitang mamuot sa saton na mga pamilya, mga katrabaho dangan mga pagtaraning. Ya di ang tunay na espiritu san Pasko, ang pagmalasakit dangan pagtabang sa kapwa, lalo na sa mga nangaypo, sabot nga manin kalamidad o sa panahon nin kauswagan. Inin kami narko kamo, na padagos na maging liwanag nin paglaom, dangan kaugman para sa iba. Maugmang Pasko, asin matuninong na bagong taon sa indungamin. Ya diusad na pagbati, na puno nin pagkamuot, gyalin ki Mayor Victor Pirete. Makulugan pa yokom. Greg, may work pa. I-Biogesic mo na yan. Bulong tulos? Baad igong side effects? Iba ang Biogesic. Most doctor-prescribed brand sa sakit ng ulo at lagnat. Aba, maingat mananggad. Jody Santa Maria po. Sa sakit ng ulo o lagnat, Biogesic agad. Alagang Unilab yan. Paracetamol is a generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Hello world, time to shop another season with LCC. Always bringing the magic, what a Christmas classic. Heroes, laughs and cheers, we're oh so near. So don't you ever fear, many years have gone, but we're still here for everyone. Fresh and Blue. May 3 times amoy pawis shield. Kaya, kahit pawis blooming bango sa Surf Fabcon. based on lab test and select fabric versus detergent powder only. Surf! Bigay ni Doc for Fever, Biogesic for Kids with new fruity melon flavor. Buwas agad, inom agad. I feel good with Biogesic for Kids. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic for Kids. If symptoms persist, consult your doctor. Biogesic for Kids, now in syrup formula. Di na kailangang i-shake, kaya buhos agad, inom agad. Ini si Mayor Alan Arandia kan Piudaran maut magpaabot nin maugmang Pasko asin muuswag na banwaan. Naglalaom ako kaibaan sa kuyang mahal na esposa Banji Canyaveral Arandia na maging angat kita sa ngaran ng pagkabuhay, ekonomiya asin sa iba pang aspetong pangkauswagan kan sa tuyang banwa. Daimi kamo pababayaan sa pagtabang anuman ang mga kadipisilan kan panahon. Gilayon ini si Mayor Alan Arandia sa ngaran kan sa kuyang agom Banji Arandia asin mga kahimanwa. Extending Merry Christmas and a Happy New Year sa Gabon. Feliz Navidad. Mga tugang, si former Congressman Christopher Quito Co. Mga kahimanwa, ang Pasko, bako lang manungod sa mga regalo o dekorasyon. Ang Pasko, pagirumdum ng pagkamuot, pagkasararo, asin pag-asa. Ipagrukyaw niya to ang pagkaminoorutan. Bako lang para sa satong pamilya, kundi para sa lambang sarap sa satuyang komunidad. Mabot ko na maging maugma, natuninong, asin pano ning pag-asa ang sa indong Pasko, asin bagong taon. Kito, liglig sa puso ko. Te, pabili po ng 2 Nor Chicken Cubes. O, eto. Ha? Isa lang po to ah. Doble yan. Ang Nor Cubes ay may doble-doble. Nor Cubes doble. 2 for 10 lang yan. Sulit na sulit. Mapapaulit. Nor Cubes doble pack. Ang
Sarap-sarap ng doble-doble with Knorr Cubes Doble Pack. 2 cubes for 10 pesos SRP lang. Also available in pork. Promo lasts from January 2, 2024 to January 1, 2025 per DOH FDA CRR permit number 1589 series of 2023. Pack na pa! Knorr Cubes. May double pack na. 2 cubes for 10 pesos SRP lang. Available in chicken and pork. Bili na sa suking tindahan. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Si Fem Imperial sa pagserbisyo ay the best po pakaidto. Namatay ang tao sa iyang pagserbisyo sa tercer distrito. Asing kang gabos ng mga kulanggenyo. Si Fem Imperial kasurug ta sa pag-uswag kang sa banwa. Mga gayon na proyekto sin programa ang padagos na winawaras niya. Di sa pulang ginabanwaan ta. Gabos na pulang genyo pinapadaba siya. Mahigos matinabang malalauman pa. Siyang leader na kaibuhan ta. Infrastruktura, agrikultura, tabang sa mga para-oma. Pasalud na programa para sa gabos. Serbisyong Imperial, provintas at mga boss. Si Fem ang kasulog ta sa pag-uswag kang sa banwa. Si Fem, wala ng iba. Serbisyong Imperial, malalauman ta. Si Fem Imperial na patagos ang pagserbi sa banwa kang kulangi. Serbisyong Imperial, termina niya tong malalaoma. Si Fem Imperial na pagdabaan ko langi. Pare, alam mo ba pag overworked at puyat, umihina ang immune system? Kaya sabi ng mga pro, araw-araw mag-Immune Pro. The only one with Zinc Plus technology. Kaya buo ang vitamin C at zinc at most prescribed by doctors. Tulungang palakasin ang immune system with proper diet and exercise. Magtiwala sa Pro. Immune Pro. Unilab yan. Sodium ascorbate plus zinc is the generic name of Immune Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Senador Bongo Bongo. Bongo Bongo. Bongo Bongo na. Mr. Malasakit, Senador Bongo. Bisyo ang magserbisyo. Ako po ang inyong Senator Kuya Bongo, patuloy na magsiservisyo sa inyo lahat dahil ako po ay naniniwala na ang serbisyo sa tao, serbisyo po yan sa Diyos. Bongo Bongo na. Mr. Malasakit, Senador Bongo. Bisyo ang magserbisyo. Christmas time nasa DCGB, DCGB, DCGB. Good morning kay City Councilor Alan Ranyola. Good morning Tabi Councilor Alan Ranyola. Garida ko kitang makdo niya na pwedeng makaon na burger. Councilor Alan Ranyola, Sir, maray naga po sa mo. Salamat sa pagantabay sa satuyang programa. Jim, come in Jim, good morning. Plano ng idulok ninda ABC Federation President Kap Ando Namia, Mayor Chino Garcia kan ginubatan total na sa 2nd District and Main Office kan aliko kay Congressman Joey Salceda an maragkuto na pag-aksyon kan aliko bibe sa pagpapailaw sa Bubulusan Resettlement Site sa Banuan kan ginubatan. Si ABC Federation President Kap Ando Namia nagdonar na nin sobra sang 200 metros na mga kable para sa na mapailawanaan sa iyang mga residentes na nai-transfer duman sa Bubulusan gikan digdi sa Barangay San Francisco matapos na rapaduhon kan plus flood kan bagyong Role aluyo na hanggang sa ngunyan ura barang nin ilaw na nakakantos duman nagbubulos sa relocation site. Ginastusan na kan lokal na gobyerno sa mga poste ano padaan dahilan sa nataday pa iniididugtong kan aliko ang primary sa linya kan mga harong-harong.
kung inspection, natataday pada i-inspection. Sobra na nang lalalangkag ang mga taga-bubulusan, samantalang yarao na ang mga pasilidad, mga aksyon na pinagigibo lang yan kan alikon, plano ninda, kapando namya, ipaduldog na kay Congressman Joey Salceda, General Manager kan aliko, sa pinasyara na personal ninda Mayor Chino Garcia, kapando namya, ang general manager nagirestorya na iuna ngunyan na iman. So ngunyan kung inspection man sana ang problema, bako naman dahil yan issue, tauto na nakakarabit na, ang importante, padarahanan in mga tawan kan aliko, kumbaga inspection na. Tapos mga requirement, pinagsurumite na, complied na. Tanganing mapailawan na ang 168 relocates, makanamit na lamang ng kuryente bilang regalo, ngunya na, Disyembre. Okay, arog ka ini unan simbag sako kan Jimmy kang pinalo up ta sa Aleko. Oo. As per last update that tabi, subject for re-inspection ulit ang area. Yung mga, napending lang due to Christine and Pipito restoration. Sabi ng technical team, ipapalap ko po uli para ma-inspeksyon na. So ang gusto sabihin, Jimmy, ang problema pala duman, inspection. Natando today pa na gigibos so pigaapod na re-inspection. Iyo yan anapot. Bako man dayan ang issue, taday man in epekto so, taday man in nagkadiranyaran nga ni so linya, taday man bagang paros. Taday pa man di kuryenteng nagbubulos nga ni. I-inspection ko ni re-inspection. Bako na pagpakalay gayo pa. Okay, sandali lang ha. Hello, Ange. Morning. Oy, off the air ka. Opo. Araw kay ni. Pwede ta kang i-on the air regarding duman sa bubulusan? Yes po. Okay, sige. Sandali lang ha. Onin na ta. Hello, Ange. Good morning. Yes, sir. Good morning. Good morning. Kumusta ka? Namista ka? Busy. Busy. Okay. Araw kay ni. Ano po ang latest duman sa barangay bubulusan? Tagari, nangungulit si Mayor Garcia. And then si Kapitan Ando Namya. Ano po ang latest na duman para sa connection kang kuryente tabi? Well, the last time, sir, na you have sent me this information, and nandang ugnaman po sa indong programa, I have talked to Sir Makoy, our department manager for the Technical Services Division, our department, should I say, and as per our Technical Services Department, may mga kaipuhan pa, aside duman po sa Victoranta, na re-inspection, may mga kulang pang documents na pinasa po kan LGU, and in fact, may letter na pong ipinaabot sa muyang maniambiento manungod po dyan sa bagay na iyan. And aside from that, ito pong mga documents like bill of materials, taking sheet, analysis, kaipuhan po itong makomple para po kapag po na po kita or ito pong letter of intent din po may-turn over na din po sa Aleko distribution lines. Opo, padalang ang saro-saro unta. So ang kaipuhan na makomple kang LGU, letter of intent. Ade, sandali lang at surat ko ha. Letter of intent. Ikadua, ano pa po ito? Ini pong ma-i-producer po ninda or may pahiling ninda, makomplaning din ng requisitos kang bill of materials. Bill of materials. Yes po. Okay. Ano po yung bill of materials tabing ini, Ange? Ini po, sir, so anyway, na-explain naman din sa LC, Madali, Ronald, baba ko na tabang volume kan signal ni Jimmy ito. Naglaog tabi sa Ronald. Okay. Ange, ulit tabi, bill of materials, ano ini? Opo, sir, ini po so mga kinakaipuhan po naman. Kaipuhan. Karabitan din na, na mga materyales. Okay, sige. Ano pa po? Ito pong staking sheet tapos analysis po. Ano po anyway, ito? Analysis? This has been explained already to the LGU from the moment na nagkaiba po sila ng application po dyan. Ano po itong analysis na ito? So, duman po sa... Soil analysis? Apo. Ano tapo takay pa ng soil analysis ta? Come again, sir? Takay po ang soil analysis? Analysis po itong duman sa mga lugar and sa mga kabuburugtakan man kang mga linya po. Okay. Sige, nasabotang. Ano pa tabi?
So for as per our department manager sa technical, Yun man lang ito. those are the things that are being requested from the LGU para po totally kung ma-comply ito, yun naman ma-proceed na po kita sa turnover kang distribution lines to our cooperative para po matuloy-tuloy na po ang pag-energize to pan. Okay. So may proseso pa pala tapos pag na-complied ito, turnover kan distribution line, meaning from LGU to Aleco. Ade. Yes po. Yes tapos pag na-turnover, yun na po ito. Pwede na. Yes po, kasi we cannot energize it totally kapag hindi pa talaga official na turnover sa amin. Opo. Sisi po ma-turnover kayo ni si Mr. Mayor? LGU po, LGU. Okay. LGU. Ano itong pagkasabi mo na re-inspection tabi? Opo, may nag-follow up din po ako nung nakipag-uron din ako sa technical. Apo. May mga linya pa duman na kaipuhan na or subjected for re-inspection for them to make sure na talagang safe and ready for energization na po yung lugar. I see. Okay. Nagibo na tabi ni Ans na re-inspection? Yes, kung po ako sa imo, sir, kung nag-message ako, nag-schedule na din the time to technical for that specific activity. Ayan, okay. Sige, at least ma-reiterate ining request sa lokal na gobyerno. Yes po, Mayor Garcia. Okay. Anyway, sir, rest assured that the cooperative will do its best as long as na ma-comply po gawas na requirements. Apo. Okay. Sige, Angie, yung man sa yung man lang ito. Yes po, apo. Sige, salamat sa pag-apod ha. Salamat. Apo, sir. Apo, sir. Thank you po. Alright, sige. Thank you. At yan tabi, mga tugang sulado kang alik. Apudan ta si Mayor Garcia ikwanta ini Jimmy. Apudan ko si Mayor Mayor Garcia. Mayor Garcia is on the line. Okay, please come in. Go ahead, please. Your Honor. Listening to you and to Miss Ann. Because she's using my English language. That's why I reached out the line of Mayor. Good morning. Mas malay siguro. Ibaba mo takon mapod. Ibaba mo. Mayor. Ibaba mo takon mapod. Ibaba pa linya tamapod sa imo si Mayor Henry Masida. Ay, okay. Mag-call ka tabi debate. Ibaba ni Mayor Chino. Okay, sige tabi. Okay. Apodan ta si Mayor Chino. Maapoda si Mayor Maceda kay Mayor Garcia. Hello. Mayor Chino, marina agad tabi. Good morning po, Sir Henry. Gari bako Mayor bagay na Mayor Henry. Adi, bako bagay lamang. Bagay baga pag dagogon. Si Congressman pwede. Ay, madagitang ka ni Kong Joey. Baka mamroblema pa sa kuya si Kong Kito boda si Kaloy na Loria. Ayan, Sir Pantulo. Okay, aron po kanyor. May kaurong ko sa Aleco regarding naman sa kuryente diyan. Na-monitor man po sa concern. Ang inabutan ko po sa soil analysis. Okay, aron kay ni. Ang garo naghahanap sinda po ka number 1, another one is letter of intent from the LGU. Okay. Yan. Number 2, so bill of materials databi na kinakaipuhan para duman sa reconnection. Okay po. Tapos itong soil analysis and then pag na-comply na po ito gabos, it ma-turn over na sa LGU sa Aleco. Bali, igwa na po ako ki-turnover sa Inday. Igwa na akong authority. Itinaumin na sa papers. Gabos sa pigaagan ninda sa mga lines o number. Iyon na naman ang line analysis. Sabi ko nga ni Jimmy, habang nadadangog ko, naman kami makuari. Ang kaipuan may kuryente. Naman soil analysis. Kuryente ang kaipuan. Baka man kaya, Mayor, so pupustihan ba yan? Nagkapurustihan na si Ren. May pusti na? Ikaw na po. Kaipuan may kuryente. Garo yor matama ko sa luto ngunyan. Tamog mahuna ko ngunyan na aga. Okay. Damay mo na ako, Sir Henry, sa luto. So aron kay ni nag-turnover ka na duman kan mga necessary papers. Ikaw po, may receiving copies in Dagabos. Na iuso kang inot na pag-uron na iwito sinagan. So kan ma-turnover me, ikaw na naman panibago pa lang. Iyo.
So ito pang turnover mo, turnover tabi kan mga itong poste. So, mga ginamit na materyales. So, may mga computation o kung ano man itong pigaagad ninda. So, igual na po akong authority na itatao ko na sa indang deber na magpadalagan ka ito. Pwede. Okay. Di. Opo. Baka po mayor ego kay official nagaring seremonya. Maski seremonya papabandahan ko pa basta magkakuryente duman. Arog ni. So ito, ang garo day paso itong letter of intent and then bill of materials. Pwede po, madali man sa nito, letter of intent. Pero ang gusto ko lang sa Henry, idalion ko yan. Idalion man ito magkakuryente. Iyo tabi gayod man ang gayon. Sige, kung mahidali mo yun, di pag nagyang ka naman sa mo sa Aleco, i-text mo ako, i-follow up ta naman tabi. Iyo po. Tayo man lang yun iyo man lang. So soil testing, garo dahil po ako mauyon duman. Soil analysis, siguro? Soil analysis po. Dahil po kami duman Number 1, tinugdo ka na nga itong harong kang probinsya. Ng mga harong. So, ibig sabihin, fit to, ito. Iyo, correct. Napili na nga itong relocation site, di ba? Napili ang relocation site. Ibig sabihin, ito, pwede itong kaaganan ng mga harong. Uminagi na ito sa proseso. Correct. Ang daga, talagang in-identified kan gobyerno na ito pwedeng relocation. Relocation. Yan, okay. So, ngunyan, ang kaipuan mo na talaga is kuryente. Iyo. Baka, ikatabi yun, nakauron mo personal si Engineer Boksit kani? Nakaduman ako sa opisina niya po. Nakauron mo siya? Iyo po, personal kami nagkauron. Kaibanan ko si Kapitan Namya, siya po sa mga residente niya, yaon duman na kay Restart. So, sabi niya, ma-inspect, tapos agadan kami kang requirements, sinubmit me na. Yaon na po sa inda. Iyo, so inspection po, pig nasa pig follow up na ta, di ba ka nagibo na ta. Kay pinalo up pinikan sarong simana inapudan kang kauron ko duman so sa endang technical, naka-schedule it, baka tapos na sa inspection. Yun lang pwedeng duwang pigaagad na papeles, pero managad mas maray na itong soil analysis, baka maklarify mo kay Engineer Boksit. I-spare niya po itong soil analysis. Tabako na ito sa muya. Ining duwa na bill of materials mo later bin gari madali mo pong gibon tolo sini. Opo, madali po yan. Okay, di iyo po Mayor. Sige po. Ay ang gusto ko sa imo dahil ka masinunod-sunod ka talaga. Pero ito lang na soil analysis na. Ang aram ko kansa, nagkukwari sa na yan, Sir Henry. Okay. So, ma-comply ka kading letter of intent po sa bill of materials. Ibuon ko po within the day. Very good. Okay. Yun na lang ito. Kung i-work out ining soil analysis, tagarin mananggad medyo kwan ini, medyo mananggad. Alanganin sa pigaagad may tabang sa inda. Baka pwedeng ma-reconsider ni Engineer Boksit. Iyo po, baka pwedeng ma-reconsider. Anyway, importante, may kuryente naman buda. May mga connections and nasunod so nagkaperang mga requirements sa pigahagad po kang Aleco. Iyo po. Opo. Okay. Mayor, iyo man sa natabi. Salamat po, Sir Henry. Salamat po. Alright, sige. Okay na. Jimmy, oras na si Jimmy. Ano daw kung namuni alam ko na ako gusto kong makakuha ni madali lang igo lamang kita ki magibong niya na alaw apulangan ko si Angie balikan ko si Angie Angie walang tabi nagapod ako sa imo Ange balikan ko si Angie magko-comply itong letter of intent boda sa bill of materials soil analysis mananggad gero baka ma-wave ito kung baka pwede how important yan tabi na pig-upload na soil analysis o waring garo busy na gayod si Ans busy na gayod si Ans Galero mga tugang kong gurano ka import baka kung ilingon sulute na nga kung maluya o whatever diba why soil analysis is important. Okay. Hello, engineer. Nagkauro lang kape ko dyan sa interview mo kay Chino tapos ali ko. Hindi ako nagpupuros nga. Natikbang sa kape mo. Patamahan ka ng James Coping yun Iyon na nga niya. Bata, sumakusog pa na klase yan. Sayang lamang. Naula pati. Maray ka yan. Suggestion ko lang, maray ka yan. Technical to technical. Iyo ko ta. Mag-oron. Padumanon so engineer kang LGU, paso engineer man kang
Aliko, kagani magkasabutan. Baka na-misquote lang po ni Ann kadtong soil analysis. Baka bako itong soil analysis. Ano daw ito? Baka load analysis kang kada unit. Yun o. Baka iyo. Load analysis, baka load analysis. Tay klaro ta. Baka iyo. Kasi makundok kang, kasi pare nagkundak kang load analysis. So, electrical engineer yan. Siyempre, para tama. So, kada load bagas kang kada unit duman, dapat makuha ka to. Tanganin makuha niya ninda kung anong pirang voltahe, tapos pirang transformer, anong linyang ikakabit. Tama. Baka iyo pare. Baka load analysis ka to. Baka manangariyo ta. Kaya mas makikiyan talaga dapat technical to technical na lang ang mag-istoryahan. Sino na magpunyang kaya. At tabi ka po na si Hans busy na gayo. Clarify ta ito. Tagarin mapapasil. Iyo. Tama. Ano singilon ko inik-send ang kape ko. Bata mahal. Okay. Tapos sir, sige pa. Good morning. Thank you. Ang aram ko nga soil analysis, kung sa third floor, ano ko consta? Iyo nga. Kung sa third floor, baka mananggan may soil analysis. Analysis ron suluti. Kung baka nga lumisay sa building. Gano'n good kan tabi ko Yanes. Tungkol sa soil analysis, di ba pag na-identify na kang MGB, daim man yan ma-approve. Kung walang study po, iyo. Kaya nga yan identified siyang relocation site. Electrical design analysis po siguro ba kung soil analysis. Sige po, i-clarify ta ha. Garing Sanji, busy na gayon. BP, kulang pa duman sa bubulusan kayo na bill deposit sa Aleco. Alas 9 na. Hello, Kuya Nes. Hello. Yeah. Aba. Kung ako dyan, total simplihon man sa nagaruan mga appliances kan mga relocatis na yan. Magsurular na ka na sindata. Yan. Pwede. Ano yun talaga magpakabit sa Aleco? Pwede. Nag-abutan kay taon o sobra pa daw sa taon? Pwede. Oo. Ang duwang panel ka, buda baterya, okay na yan? Iyo mananggan. Ng monthly? Iyo mananggan. Baka ilingon itong opsyon na ito. Diba? I-organize ng kooperatiba ang grupo yan dyan. Baka may magpa-loan lamang na financing institution. Mga bangko baga buda pag-ibig, nagpapaloan ka yan? Balan ba? Garanon po yung guay. Iyo. Oo. Mas ginaya na sila mag-inverter. Mga 12 volts lang ang gamit ninda. Ilaw, electric pan. Yes. Total na pa manggaro yung mga microwave oven o ano pa na mga dago dyan. Thank you. Salamat po. Salamat. Mga tugang, salamat kan sa pagantabay ang lalaking hindi inuumaga. Mr. M, goodbye. Mabuhay. Ubo ng